marami sa inyong nagre-request ng another online seller related segment sa aking vlog. This is it. For ako magliwaliw bukas sa ating pool vacation something para sa aking birthday. Dito muna tayo sa business, okay? So today, I'm gonna share with you how I organize and how I do my inventory. So I do both digital and manual inventory. Nagmamanual ako sa pagbibilang mismo ng mga stocks sa baba. But yung pinaka-details, like yung computations, yung mga master list ko, digital siya. And I highly recommend na digital yung gawin nyo para hindi nyo nawawala yung papel and para safe din siya. And with my inventory Excel file kasi, nakalagay na yung inventory cost, which is my puhunan, kung magkano yung worth ng stocks ko na nasa stock room ko. And also, in-include ko na rin yung inventory sale price. Hindi ko alam kung tama ba yung term ko doon. Please let me know kung may iba pa kayong terms sa term na yun. Kasi ito lang yung familiar for me. Okay, so I'm sorry about that. So, inventory sale price ay yung price kung magkano ko mabebenta lahat ng nasa baba. And itong inventory and costing something, natutunan ko to nung nag-corporate work ako kasi nag-work ako sa manufacturing and trading company. So, may experience ako sa mga ganitong type of data. So, lahat ng natutunan ko doon about sa mga master list, kung paano nila inaayos yung inventory and procurement, pinag-isa ko na dito sa inventory Excel file ko. Kasi since online seller tayo, sa atin yung procurement, yung sales, yung marketing, yung finance, yung accounting, yung accounting, itong inventory. Nasa corporate job ko dati, iba-ibang department. Pero since online seller, tayo na lahat yun. Ako lang yun mag-isa. Okay? This is just an example, okay? This product is not existing sa aking stocks. For example lang to, guys. Okay, so first column, may kita nyo dyan. So, first, we have the product name, which is the butterfly stickers. Next, we have the variant, kung merong iba-ibang colors yung item nyo. For this example, we have pink, blue, and black. So, next, we have cost after shipping. Ito na yung cost ko from my supplier. Tapos, pinatungan ko lang siya ng 10% for shipping fee. This is the maximum percentage na pwede ko ipatong as SF. Kasi, nagva-vary to. Sa totoo lang, mayroong minsan 5% lang, mayroong 8%. And, ayoko naman siya ilagay sa average percentage lang. Kasi baka malugi ako. Like, what if ilagay ko dito 8%, tapos biglang nag 10% yung shipping, di ba? Lugi na ako agad nun. So, kino-consider ko yung maximum na possible shipping fee, which is 10% na patong mula dun sa supplier cost. Next, we have selling price. And yung selling price, depende na yun sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay dyan. Nasa sa inyo yan, pwede nyong aralin kung magkano yung benta ng competitors nyo, pwedeng mas mababa, pwedeng mas mataas, depende sa inyo. So, ayun, it's really up to you kung paano nyo yan ipaprice and all. So, next column, ito na yung inventory column natin. So, we have the inventory. Ito mismo yung quantity kung ilan yung inventory na meron ka sa stocks. Inventory cost, this is inventory quantity times yung cost mo, kung magkano yung puhunan mo for that item. Para pag kinuha mo yung total nito dito sa Excel, malalaman mo kung magkano yung puhunan na nakatabi dyan sa stocks mo. And I have the inventory sale price. Again, I'm not sure sa term. But ito yung possible na kikitain mo kapag nabenta mo lahat ng nasa stocks mo sa baba. It's a lot. Ang sakit sa ulo, no? But anyway, so that concludes my inventory list na Excel file. This is the simplest way that I can explain to you guys kung paano ko ginagawa because ang daming hidden cells. Marami akong hinide kasi gusto kong accurate ako pagdating sa mga figures ko. But ayun, with this Excel file, ang kailangan mo lang palitan dito ay yung inventory quantity. Pag ginalaw mo yung inventory, gagalaw na rin yung inventory cost at saka inventory sale price. And that's what I love. Okay, sa pag-inventory, malalaman ko kung magkano yung puhunan na nasa baba at kung magkano ko siya mabebenta. Yung gusto ko. Sobrang nakakatamad yung literal na inventory na magbibilang ako sa baba. That is not for me. Sobrang naboboard ako pagdating doon. But don't worry kasi mag-share ako sa inyo ng a few tips and tricks para hindi kayo maboard at saka mas mapadalay ang inyong pagbibilang ng inventory. So, twice ako nag-inventory every month, every 5th and every 20th of the month. For today, it's 17th pa lang. Mag-18 na kasi 11:58 PM na. Hindi pa ako magbibilang today but I'm gonna share with you kung paano yung workflow ko na inventory. So first of all, ipiprint ko ang aking inventory list. Ito yung name ng mga products ko, yung variant, yung iba-ibang kulay, yung stocks na nakalagay sa Shopee. Pwede nyo tong makuha guys sa Shopee Seller Center. Meron doon
Wait lang, titingnan ko para makita nyo na agad sa Shopee Seller Center. Under my products. And then, pindutin nyo yung batch tools and then mass update. And then, click nyo yung sales info. And then, click nyo lang yung generate. And then, gagawa siya ng Excel file. Doon mo makikita lahat ng current details about sa products mo sa Shopee. Yung listahan ng mga products mo, yung mga variants, at saka yung stocks. And I added an extra column dito sa dulo, which is the actual stock. Dito ko nilalagay kung ilan yung actual na mabibilang ko sa baba. Para makita ko rin yung difference kasi most of the time may difference siya. Like, example, minsan yung isang sticker sa Shopee stock nakalagay 5, tapos sa akin isa na lang. Like, yung actual ko, isa na lang, sis. And that is important na malaman mo na may mga ganong mga discrepancies para mabantayan mo yung stocks mo. Kasi, ang hirap. Ang hirap. Kasi ang hirap na kapag may out of stock ka tapos hindi mo masaserve sa customer. So, that's one of the problems that you will face if ever na may discrepancy ka sa mga stocks mo. So, here we are sa aking stock room. Ayan ang lahat ng aking stocks. First step, para mapadali ang inyong inventory, kailangan maayos yung inyong stocks. Dapat ganyan. Dapat makikita mo lahat. So, tip number 2, yung mga dinidisplay ko dito sa labas, ito yung mga loose na mga items. Hindi ko dinidisplay yung mga sealed pa. Like this one. Itong black vintage retro stickers, binilang ko siya and nilagyan ko siya ng 56 dito sa tabi ng pangalan niya. Meaning, merong 56 stickers sa loob. So, right now, out of stock na siya dito sa aking shelf. So, papalitan ko lang siya ng isang buong 56. So, ilalagay ko na agad sa inventory ko na 56 na lang yung black vintage retro. I don't know if nagets nyo, but yung nakalabas dito, ito yung mga loose na mga stickers. Kapag may mga stickers kayo na ganito, for example, itong pink na 70 pieces stickers ko, meron ako mga nakabalot na ganito. Ito pa yung hindi ko pa nabubuksan. So, isang ganito, meron siyang 10 pieces. So, kapag nagbilang ako dito sa actual na nakadisplay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, plus 10, 19 pieces. Yon. Kapag meron kayo maraming stocks na mga nakaganito, huwag nyo muna buksan lahat para mas mapadali ang inyong inventory. So, we actually have a few orders today. So, magpipick ako ng orders. And guys, ngayon ko lang nalaman na meron palang YouTube channel ang Shopee para sa ating mga online sellers. Meron silang channel, yung Shopee Uni PH. Just subscribe to them. Meron sila ditong seller incubation journey. Meron how to set up discovery ads, kung paano nyo gagalawin yung mga ads, and all. Anyway, this is very helpful for us. And lalo na sa inyo na hindi pa masyadong maalam sa Shopee. Gusto nyo mag-experiment sa mga ads, ganyan. Punta kayo dito. I forgot to tell you guys, nakalimutan ko tapusin yung vlog ko kagabi, nantok na ako. So, after ko magbilang ng inventory manually, di ba, ilalagay ko sila dun sa papel, pupunta na ako sa Excel file ko. And then after that, tsaka ako pupunta sa Shopee to change yung stocks ko. And also, an important step, check nyo kung meron kayong mga to ship orders, yung mga naka-reserve na stocks, para hindi nyo na masama sa update ng stocks yung mga naka-reserve na sa mga customers. So, ayun lang ginagawa ko sa aking inventory. At dito kami ngayon sa Novaliches. Yes, baby. Oh, dito ka muna sa video ni ate. Hi! Yan. Nandito rin sa swimming kami. Yan. So, this is for another vlog. So, I will see you guys tomorrow. Bye!